Kala na kayo dyan, paano kayo maglaban dyan? Yan ang yun mga Aji, congrats ulit sa mga nanalo. Kagabi, nanguha ko ng tipaklong. Yan, papakita natin. Sa inyo. Nga pala, shoutout sa mga nagpapa-shoutout. Yan mga Aji, salamat at God bless sa inyong lahat. Ano ba? Yun, papakita ko sa inyo yung mga samon na pinakain ko lahat ng tipaklong, pati yung gagamba ng mga nanalo. Pinakain ko muna mga Aji para at least malalakas pa rin yung mga gagamba, hindi sila nangihina. Sa video na to pala mga Aji, mapanood nyo yung gabaldon lines natin, TM size o mas maliit pa, one size smaller sa TM mga Aji. Hindi ko na i-upload yun, nalimutan ko nung kamakailan. Mayroon pala ako may laban. Yun muna, tapos mamaya paglalaban na ulit ako ng mga gagamba natin. Sana nag-i-enjoy pa rin kayo, pasaya ko kayo. Again, kung hindi man kayo nanalo mga Aji, huwag kayong mawalan ng pag-asa, huwag kayong magalit or magtampo. Enjoyin nyo lang. Yan nga pala yung sa Facebook, hindi nakikita yung ibang hashtag mga Aji. Chinek namin hindi namin alam kung bakit hindi nakikita mga Aji yung iba. Tapos chinek namin, meron nga yung mga nag-PM na iba, meron talaga silang pinost. Pero katulad ng sinabi ko mga Aji, chinek namin nung una, wala kami nakita mga Aji. Kaya yun, pagpasensya nyo na ako, hindi mga kayo naisali. Siguro nasa Facebook yun mga Aji, kasi pag sinearch namin yung hashtag, yung iba talaga lumalabas, yung iba hindi. Kaya yun, pero check namin, ang gawin nyo na lang mga Aji, send nyo yung screenshot dun sa Gagambino PH para i-check na namin ng paisa-isa para maisama din kayo. Sayang naman yung effort nyo mga Aji kung hindi namin kayo sasama. Yun lang, God bless, enjoy nyo yung laban. Yun lang mga Aji, thank you sa panonood. Game mga Aji, ayan na, maliliit lang na size yan. Hindi natin papakita mga Aji yung picture, basta laban lang tayong laban. Okay, agad gutom na gutom mga Aji, 6 na araw ka ito lang kain-kain, mas matindi pa to kaysa dun sa iba. Pero to bago mga Aji, pinakain muna natin yan bago natin dinayet. Ayan na, ayaw pumesto mga Aji. Kala na kayo dyan, paano kayo maglaban dyan? Ayan ang pumesto Kaya mga Aji, mali ka ng sakmal mali ka ng sakmal. Paano ka sumakmal yan. Yung una sumakmal mga Aji, yun yung natalo. Yan, pamali mga ka ng sakmal mo. Dali ka tuloy. Kaya mga Aji, mga papupulutan ng aral dyan, wag mong galawin pag di ka ginagalaw mga Aji yung una nanakmal bigla Kaya mga Aji, maliliit to mga Aji pero maganda kasi pagkakondisyon nito, pakain, painom, sabay tago mga Aji, kasi ang dami. Yan wala talaga. Yan, pakita na natin kung ano itsura ng gagambang nanalo. Kasi wala na ito mga Aji talagang. Yan makita yan mga Aji. Yun mga Aji, balik tayo. Yun may mga tira pa tayong tangkal size dito mga Aji. Paglaban-labanin muna natin do. Okay, ito mga Aji ito yan siya. Para makita nyo mga Aji, yan
versus dun sa tigre na dilaw. Okay, game. Game. Halaka. Pala mga Aji. Laglag talaga yung dilaw. Hindi niya kinaya. Ang ganda pa naman sana. Sa pa mga Aji. Nakatisan, no? Yun mga Aji, ita nyo naman, laglag talaga. Dalawa na to, dalawang laglag na. Isa na lang. Yan na mga Aji, hindi na talaga bubuhayin, no? Oh, yan. Nabubuhay pa mga Aji. Wala na. Pinaka-age na ng mga Aji, oh. Ayan, oh. Package na. Yun. Ito yung winner mga Aji, oh. Yan. Ito yung winner mga Aji. Tabi na natin.